yung parang scripted ba? Yung wala namang ganun, sobrang ganun ka-UI na mga relasyon. Uy, okay, ako lang ba to or naranasan na ba ninyo to or naramdaman? Busog ka na, unos, magkaanak tayo next year, diba? Good morning, Philippines! Boy, what are you doing here? You've been sleeping here. Good morning! Say good morning. Hi, mates. Hello. Good morning. Hello, baby. Hello. I know. Good morning, Bug. Hey, is this what you like this bed? Doon kami kagabi. Dito siya. Ito si Roxy, guys. Kagabi, pagkatapos niya, sabi ko, pupunta ka sa bed. Come up, come up. Oh, guys, sobrang happy niya kagabi. Guys, tumatalon-talon dun na parang baliw. Ano? Tumatalon-talon na, baby. Good morning. Today is Sunday. Sunday ngayon, guys. Ano natin ito ngayon? Yan. So, Sunday ngayon and punta tayo sa garage. Is Misty Kait? Oh, let's go out. Good morning. So, gusto kong i-check yung ano. Okay, let's go, Pipi. Go, Pipi. Anong tawag nun? Ay, nakalimutan ko na, guys. Yung... may tawag nun eh. Hindi cutting. Hindi. Pang-cut sa ano ba? Ilagay ko kayo dito. And yun. Para bukas, mag-trim tayo. Mag-cut tayo ng grass. And then, wala kasi pwedeng gumawa, guys. Ako lang. Maglinis sa yard. Kasi si Tami trabaho, diba? So, ako lang yung nakalimutan ko na asan ko nilagay. Yung pang-trim sa hedges. Hala. Hindi man yan mao. Ako, guys. Sorry, guys. Yung machine, hindi nag-work. Anyway, guys. So, continue lang ako, guys, maglilinis. Kahapon, naglinis ako dito sa first floor. Ngayon, punta tayo sa second floor. Mag-vacuum tayo doon. Yun lang ang gawin ko. About this movie. Itong movie na to, nag-play lang. Na-interesado. Hala, oy, bumalik na naman ikaw dyan, Bag. Mag-CR muna ako, guys, ha? Hey! No, get out of here. Get out of here. Get out of here. Get out of here.
Manood lang tayo ng movie, guys. Nag-i-edit ako ng video, dalawang video. Na-prostrate ako sa laro. Ay, ginoo ko. 6:08 na ng ano. Ito, guys. Dry na siya. Yeah. Ay, meron pang tubig. Meron pang ano. Parang okay naman siya. Okay, dry na. Ito siya, guys. Itong mga glasses. Ilagay na natin ito. Look, ang ganda, diba? Ganda niya. Yan. Ganda. Habs, enough crying, but can you just stop? And ito yung sa sister-in-law ko, 'di ba? Ang ganda niya, guys. Yun yung sa amin. Binigay niya nito sa amin lahat, pero ito, I think itapon ko to. Maganda ito, lagyan ng candy, oh. At ito, ketchup. Ketchup sa Popeyes, guys. Maganda ito. Hindi ko alam kung saan ito panglagay, guys. Stop crying! We have to turn the light on here, yellow, pero pasensya na, guys, yellow yung light natin. Hi guys, nag-decide akong kakain ako ng dinner. And also, so I'm going to have tea. Dito, nilagay ko siya dito para talaga nakasealed talaga siya. So yan. Diyan yung tea natin. Nanonood ako ng ng 90 Days Fiancé. Mga kalukuhan sa buhay. Parang itong 90 Days Fiancé is para siyang yung parang scripted ba? Yung wala namang ganun, sobrang ganun ka-UI na mga relasyon, oy. Wala namang ganun na sobrang UE. Ito, sobrang UE. Sobrang sa ka-UIhan. Yung mga kadramahan, ganun ba? Lagyan ko konti ng lemon. And yan. And then honey, that's the reason why we have tea. Is honey. Where's the honey? Attention na guys, sa light guys is yellow. Hindi ko inon yung I think I have to turn it on kasi sobrang pangit talaga tong yellow eh. And yan. Kakain ako pero wala siyang meat, rice lang. Rice and ipakita ko sa inyo. Rice and then juice yung sa paksiw natin. Yun yung anuhin natin kainin. Para hindi masayang yung juice kasi sobrang sarap ng juice talaga guys. Yung sabaw ng lechon paksiw natin. Sobrang sarap as in. Time check, it is 8:08 na ng gabi. Dumidilim na siya pero hindi pa masyado. If lalabas ka, makita mo pa yung mga paligid natin dyan. Tomorrow is cleaning day. I'm not sure if I'm going over there tomorrow, but I will let Tammy know kasi hindi ko alam. Kasi kapag nandun ako, and then hindi din ako pupunta sa nursing home kasi, you know, ayaw ko naman pumunta doon na ganito yung pakiramdam ko para maano yung biyanan ko, masagasa. What? Masagasa? Masagasa? Ay, nako Lord. Masagasa ba yun, guys? No. Hindi yung masagasa. Ay. Maano yung biyanan ko ba? Magkaroon ng kung anong meron ako. Yun, hindi yun masagasa, uy. Masarap na to guys. Kahit walang meat, walang chicken. Kasi tinapos ko na siya sa lunch. Usually, hindi ako kakain. Pero lately, I don't know guys kung ako lang ba nagka-problema ng ganito na yung busog ka na. Okay, ako lang ba to or naranasan na ba ninyo to or naramdaman? Busog ka na, gusto mo pang kumain. Yung katawan mo, isabi yung busog na ako, hindi na ako makahinga, ganun. Pero yung utak mo, gusto ko pang kakain kasi sobrang sarap, ganun. Ganyan yung naramdaman ko sa mga pagkain na masarap. And then, busog na ako. Ang sarap ng paksiw, eh.
Mm. Let's try this tea. Sana hindi malala yung ubo ko bukas. I need more honey. Itong honey na ginamit namin is Steve's and Eve's. Yan. I think nabili to ni Tammy from Costco. Hindi ako sure. Tapusin ko lang itong tea. Alam niyo si Tammy guys, trabaho siya 'di ba ngayon? And then late siya makalabas tonight. Like 1 o'clock siya makalabas galing trabaho. And so ngayon 1 o'clock siya lalabas in the morning, 'di ba? Ang mangyayari, the next day, that means the same day that lalabas siya, dapat ando na siya mga 7 o'clock in the morning. Like, for example, kung lalabas siya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, 6 hours lang yung ano niya. Pero, aalis siya sa bahay para makapunta siya sa city, sa Manhattan. Para nandun siya 7 o'clock. Dapat aalis siya 4. So, 2, 3, 4. 3 hours lang yung pahinga niya sa bahay. So, sabi niya, plus drive pa guys. You know, drive 1 o'clock. So, mga 2 o'clock. 2 hours lang yung pahinga niya. So, sabi pa niya sa akin kanina, baka daw, after doon na lang daw siya matulog sa sasakyan, nakapark siya, malapit sa building kung saan siya nagtrabaho. So, sabi niya, doon na lang daw siya matutulog. Naawa talaga ako guys kasi doon siya matutulog, walang fresh food, at hindi siya makaligo, or walang pahinga. Bahala na yung ligo. Hindi siya komportable ba? Pero last din niya bukas doon, and then after that might iba na naman siyang trabaho. Sa Gunson yung trabaho niya for like almost 1 month every day. And manonood lang tayo ng TLC. TLC ba? TLC ba to? 90 Days Fiancé. Manonood lang tayo. And dito ko na lang i-end ko na tong vlog guys. Thank you guys so much for watching. And please don't forget to like this video guys if you do like this. And subscribe naman kayo dyan kung gusto nyong mapanood yung masubaybayan yung buhay ko dito. Unos, magkaanak tayo next year, diba? Huh? But anyway guys, thank you guys so much. Please subscribe and like this video if you like lang naman. Bye guys, thank you so much for watching. I will see you guys in my next one. Bye bye. Pumunta siya dito guys at umiyak. Yan lang ginawa niya, umiyak. Kispi. Kulang sa pansin man ikaw bag. Kulang sa pansin? Are you kulang sa pansin? Tignan nyo. Tignan nyo naman yan, oh. Hoy, are you kumahulog man ka ba? Careful. You might drop your fat belly button, belly body over there. Hi! Hi, little boy. Hi, little boy. Hi, little boy. Hi. Hi. Careful, bug. Tignan nyo naman yan, guys, oh. Huy. You don't like it? You can have some. You tried to drink before and now you don't want to. You don't like the smell? Here, you can have some. You can drink. You can. Yes, you can. Mura magkakurik. Oy, mura kagkurik. Mura kagkurik. Hi, Ross. I love you. Come here. You ready for 9-9? Ready 9-9? 9-9?